Impalo. Inquire muna tayo. May bakante kasi punong-puno ng sasakyan. Sige anak, iwak. Hello po. Ate, nagsiswimming sana kung pwede. Ito tayo sa Milagrosa Kitchen and Resorts. Hello mga kalakad. Ito tayo sa Impalo, Milagrosa Resort. Family bonding tayo. Daming payong kaso wala pang ulan. Let's go. So, ang entrance dito adult is 150, senior citizen PWD 120, 8 to 12 years old 120, and 3 feet and 2 7 years old is 100. Ayan. So guys, so walang kubo, so chairs and tables na lang daw tayo at 200 pesos, diba? Bakit? Let's go na. Ito may wallet ko, Vince. So unfinished pa ito, guys. Still on developing the establishment. Pero maganda na siya. Location is in Malog, San Fabian, Pangasinan. Milagrosa Farm Resort, Kitchenette. Ganda ng ambience. Ginawa lang ito nag-open lang siya last May itong year na to. So, still developing the area. Dito sunset and sunrise area daw. Pwede kang magkape or what. Still developing.
guys. So, ang ginawa nila is yan na lang, tent, umbrella malaki, saka upuan sa mesa lang for 200 pesos. Yan lang. Full pack po yung mga cottage nila guys. So yan, enjoy! Against the light machine. Ngayon natin ang nakit sa taas guys. Scary talaga ito pag umuulan. Hindi pa siya na-develop. Steve. Kalakad. Vlogger. Kalakad po. What's up mga kalakad? Bye! Opo. Oh. So we're here guys sa peak. And matatanaw natin dito is mga dulo ng puno. Tower. Tower ito.
that's it guys. Ganito na lang tayo. So time check, it's 6:15. So if you like this video, like, comment, and share. And don't forget to subscribe. Don't forget to push that notification bell para ma-update kayo kung may mga bagong video. Thanks for watching guys. God bless. See you sa next video.